Yan guys, malapit na kami sa camera. So dito kasi sa Bataan, may wire, parang bawat kilometro ata may camera dito for speeding, tapos pag hindi ka naka-seatbelt, so gusto na yun. Tapos kaya madahan lang dito yung mga camera na siya. Kaya nakaka-check. Sabi nila dapat 60 lang. Yung speed limit dito. Ayun, 60 to 80 to sa yung truck, 60 talaga kasi na heavy heavy loads. So, ganyan kada dito sa Bataan. Kaya ginawa yung ganyan, naisa batas yung ganyan dito dahil before, lagi may accident kasi pag-uwisan dati yung truck, so may accident sa kaya naging na siya, kasi siya
yun.